pal. Dinner muna kami mga kagwang. Self-service go. Dito na kami sa bahay naman. Good morning mga kagwang. Mga bahay kagwang mo. Dito na ako. Doon sa first time. Dalandan din sa akin. Mga kagwang, welcome to my channel. Good morning mga kagwang. Ngayon pala mga kagwang, may pasyalan kaming kaibigan namin mga kagwang sa sa Fresno. Samahan niyo kami mga kagwang. Let's go. Kapal na ng snow mga kagwang. Can you not turn this into Bluetooth? I did not turn it. Mga kagwang, nandito na ako sa Fresno mga kagwang. Nandito na yung isang kagwang kagwang pal. Dinner muna kami mga kagwang. Dinner muna kami mga kagwang. Achoy. Kain muna tayo mga kagwang Sobrang busog mga kagwang. Tingnan niyo mga kagwang 1 hour later. And then we're gonna put something on it too. Ayun kay Wow tayo. Pagduga ko lain pa ber. Oh, putih vanilla ber. Ini vanilla. Vanilla. Okay, stop it. We'll add some more. Okay. What else? Vanilla. What's the This next one ada one? vanilla. What? Which one? Oh, there's a vanilla. So vanilla one. ini. Vanilla. Oh, Yeah? ada. Okay. Okay. Sige. Good. Go. Pull. Down. Swirl slowly. You have to fill it up a little bit more. On the side. Oh, careful. Whoa. Perfect. What else? Self-service mga kagwang Ba't bang flavor? Tingnan yung mga kagwang Yan yung mga flavor nila mga kagwang
Thank you. That's it. Let's go. Thank you. Right. Busog na mga kagwang. Let's go home. Gua po sa DKP6. Gua to B6 po. Ano to hulog po? Mali? Oh, kwan sa mga mid-size na kwan. Siya kwan. Oh, pati ka na sa likod dyan, luwag yapon sa tuhod. Itong sa pinakalikod sa third row. Sa third row. Good morning mga kagwang. Maya-maya mga kagwang, may puntahan kami isang kaibigan namin dito sa Fresh na mga kagwang. Sige mga kagwang. In 1 mile, exit right. Miles then left eastward. Exit right. In 0.1 miles, turn left. Turn left. For me, it's lunchtime. Ha? Because aliens are gonna abduct you. Dito na kami sa bahay ng mga kagwang. Let's go tayo. Let's go tayo. Good morning mga kagwang! Hello, nasa kita friend. Ay, wala siya nag... Mga kagwang, ang daming bag dito mga kagwang. Iba't ibang klase mga kagwang. Tingnan niyo mga kagwang ha. At meron pa sa grahe mga kagwang. Tingnan yung mga kagwang. Grabe God. Oh.
bago na yung pambili nga mo i-bike mo. Oo. Napay Dami mga kagwang, oh. Napay gamay. Oo. Oo, tama. Dami nga na dito. Mo. Oo. Oh, Iwing. sana yun, napay isa ka book yung ano, sili ko. Now, do ka book yung isa ka i-bike, pambili na. Mura naman yung bike shop dire. Grabe ba? Oh, tapos takas Sus, dahil lang, naghahan na, oy. Kaya mo nang panatuloy, magkuha daw siya, kung ano, Bike shop sa Pilipinas. Oh. Grabe ba? Ano yun, gamit mo siya. Ay ko ano, kaya ko. Sus. Tapos na standing paddle doon sa sulod. Sa daghan ng pagkaon, no? Katunin ko anon oh. Sisig na ko ano. Pagbo. Mga kagwang, mga on sa mga kagwang, oh. Grabe ako. Tito na ako. Oh, doon sa Fresno. Oh, apil list YouTube ni. Ilangan. Oh, starring na. Ilangan. Oh, starring na. Oh. Shout out sa mga taga Davao. Oh, guwapo na kayo mong gapuan sa gawas, oh. Guwapo na kayong area sa gawas, oh. Kasi ni, yung isa. Kuha na, ano yung... Live ni Nunya, Limoncito. Oh. Kaya siya, pwede mo hindi, puto na ako ni. Pwede pumilo na siya. Okay na siya? Pumilo siya sa Davao. Oo ba? Ah, okay kayo. Nagbunga na yung ano. Oo, swapo niya. Oo, oo. Kuwan din eh. Kung nag-singro, kuwan din eh. Separasyon nila. Tinodo para sa ano, para karong kuan spring. Ano unsa pala dito? Avocado. Oo, okay. Tama, ingay pud kada ko mabukad niya mo. Ang avocado niya. Ah, nara ba diya? Oh, na po yung mga oranges na yung. Ah, oo. Atra, oh. Tama, tayo avocado. Tama, tayo avocado. Yan na po yung kuan, na po yung orange pa sila. Kana, oh. Kakagbunga, oh. Talong? Talong na. Awa na, oh. Ay, nakibulak, oh. Dili po na bulak. Di ba na bulak na? Bulak. Bulak na ito, no? Pero na-frozen. Oh, sinong kay? Saan nyo sila kuan? Oo, palit ka. Kaning nasa similyan. Una ko yung tangla dito. Dili po tugikan. Oh, ano? Lime siya, lime? Lime. Supayan mo na. Diyan, ang put, diyan, pasiasan ng putla na dito. Diyan, pag guman, kuan lang. Anak, suway ka. So, ibuan na yung tawag. Oh, sige, dito. Oh. Sige, dito, tuloy ko dito. Kung sa'yo kuan, para... Oh. Pwede na isumpay rin sa mga lime di ay? Kailangan ko yung mga lime dito. Yung lime na, tag-isa-isa lang yung bunga ba? Mo ba? Sige. Sige dito. Okay. Daming bunga mga kagawin yun, no? Yung kalamansi. Tapos yung mga oranges doon, no? Ito, oranges. Tapos yung doon mga kagawang, oh, yung ano, yung parang dalandan sa atin. Daming bunga. Orange, oh. Yan, oh. Oh. Parang ano, mga kagwang, parang dalandan doon sa atin, sa Pilipinas. Okay. Yan, nakadako ang kan, isumpay. Mas mahin tayo na alis ka dako. Yan, ano? Ano? Oh.
Proses kudaan. Ito. Alright. Ano rin yan, ha? Sila ko ng buwa. Ano? Kaparo na sila. Okay. Sumaya na siguro yung gatas namin ngatis. Na po may Siya, no? Disgrasya. Disgrasya, mga kagwang mo. Ang taas ng hilo, mga kagwang. Okay lang. Yan. Okay na, kagwang. Yung ginawa ko, kagwang. Ayan na. Plastic na lang kulang. Alright. Yakuha ko ng green. Gawa ng green. Oh, nalihapag ko na, Marco, ta. Ito, bleed on tapos. Gapo. Siguro magsabi. Okay, okay na. Oh, sige. Pre, gimarkot na mo, pre. Gimarkot na mo, gipro na mo, pre. Kaning lime, pre, among gibutangan og lubi. Saking, pre. Oo. Hindi ko pilit. Mas may itong gatas na lang. Ano? Protein, no? Protein hormones. Pero basta mapahiran siya, okay na siya lang dito, no? Oo. Ito lang yung Basa sabi siya. nito sa imasa. Dahil ka na, pre. Oh, kuha ko na, pre. Lagi? Basta siya na ako para pang... Oo. Murag mo sito. Oo. Sana ako lang. Kanipod, kanipod. Ah. Ibutan na mo. Ah, mo ba? Kala siya, oh, tama, no? Pwede. Ibutan din mo sa botilya. Yan. Ay, ipog ako ng daan, no? Tama, tama. Oo. Murag, sa ito, ano, murag ito siya, murag dalandan ba, no? Mandarin, tama, tama, tama. Pero ako ang gisagol na ako. Siya, katong, kuha na siya, katong, Na ipsum kani, siya. kani. Oo. Ato na butang ni dire. So nga. Oh. Mo na si balot dito na. Balot na dito sa to kana to na. Oo. Sige. Oh, mga kagwang, oh. Ito yung ginawa ko, mga kagwang, oh. Nilaruan ako ng tito ko, mga kagwang. Yan, mga kagwang. Oho. Tama dyan, oh. Yan. Oh, mga kagwang. Oho. Alright. Okay kay tito ba, no? Anar rin, no? Na buongon kana yung isa. Ah! Ang kani mo ay buongon ni. Kini lugonsito ni siya. Oh. Adong lugonsito. Ah, grabe, no? Ay kato niya butangan ko ng butok sangki sa ano dire. Tama, no? Oh. Yaw, no? Isa ka puno, lain namin nigbunga. No? Okay kayo. Salamat ito, ha? Lagi si
Sige lang sila practice. Oh, Pre Arnel. Pre Arnel, nandun mo yung mapuy Andre ni Kwan. Ni Mama Bear. Inyo ha doon ni Bessie. Oh. Ipalit yun ni Bessie para sa inyo dyan daw ni. Yan daw mo. Oh. Oh, Bessie oh. Oh. Daming bunga mga kagwang oh. Okay. Oh. Okay. Kaya yung murag mo orange yun siyempre no. Okay, tama na siyempre pre. Tama na ni. Daghan na ni. Tao, daghan na ni. Oho. Right. Oho. Habis tayo ng mga kagwang pang marinade. Dalang bunga. Oh, come on, Daddy ka, come on. Come on. Gabriel, Kwan. Atuwa ni siyang iikon na po sa undaan. Come on here, baby. Here, Daddy ka, here. Open. Stay right there. Oh, Daddy ka, here. Come on, Daddy. Come on. Open. Wait. Here, baby. It's full. Okay, more oranges, please. All right. Thank you. More. Let's go. Ito yung community nila mga kagwang dito sa dito sa Fresno, yung isang kaibigan din namin mga kagwang. Taga Davao din sila mga kagwang. May pasyalan daw kami ngayon mga kagwang. Thank you for watching mga kagwang.